Mama Norm, sa Pinas ka na, sabi ni Kuya Jerry. Andito pa po, 11 pa bukas ang flight ko, Sir Jerry. Salamat, Silvers TV. Hello sis, host, tamsak dan, sabi ni Silvers TV. Ayan. Kuya Jerry Vlog, dan tamsak Mama Norm, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Ayan, Silvers TV, Merry Christmas and Happy New Year. Salamat, Sisi. Likewise sa'yo. Merry Christmas and Happy New Year too in advance. Mama Norms, nasa Pinas ka na, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Nandito pa po, Sir Jerry. Bukas pa po ang flight ko at 11 in the morning. Ayan, sana makapasyal din ako sa inyo. Pasyal mo ako sa Baguio, Sir Kuya Jerry. Okay. Okay. Ingat ka, Mama Norm. Safe trip. God bless, sabi ni Sir Kuya Jerry. Thanks so much po, Sir Kuya Jerry Vlog. See you, see you. Ang hirap ng magbakasyon na ganito, puro quarantine. Quarantine na lang yung nauubos na sa ka-quarantine. Dun, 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 dun. Thumbs up down, sabi ni Eva Vilon TV. Thanks so much, Sisi. Good evening, good evening. Thanks for coming. Eva Vilon TV. May pa-heartdog, heartdog, heartdog. Meron na, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, thanks so much sa mga paherang-herang dyan. Ayan. Salamat, salamat. At may herang-herang. Akala ko walang herang-herang. Ayan, thanks so much guys. Daan lang po, may work pa mi, sabi ni Everbelon TV. Okay lang, Sisi. Salamat, salamat sa pagdaan. Thanks so much sa pagdaan mo, Sisi. Aray, aray. Thank you so much guys sa 3 milyong andyan. Salamat, salamat.
4 million people. Thanks so much. Salamat po. Thank you so much, guys. 4 million people in the house. Janil Acosta, tamsak kami norm, sabi ni Janil Acosta. Thank you so much, Sisi Janil Acosta. Salamat. Hindi ako nakapunta kay kanina, kay Sir Grobe Italia. Super busy kasi. At pauwi bukas, Sisi. Hindi ako nakadalaw kay Sir Grobe kanina. Salamat guys, 4 na andyan at saka sa 8 patamsak. Thank you so much sa mga patamsak at sa mga paherang-herang. Sa mga paherang-herang nyo dyan, salamat po. Mami Roti, hello Mama Norm, sabi ni Mami Roti. Good evening Mami Roti. Thanks so much sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Ayan. Thank you so much po. Dragon LG15, Merry Christmas po. Dan tamsak, sabi ni Dragon LG15. Ayan, may jacket ka na. Dragon LG15. Anong group ka galing? Mami Roti, tamsak, sabi ni Mami Roti. Ayan. Thanks so much Mami Roti sa patamsak. Thanks so much po. Dragon LG15. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang magbaba ng iyong bahay kung gusto mong mangisda dyan dahil may mga bago tayo. Ayan, kung gusto mong mangisda dyan at magmano-mano ka na lang para makapagparami tayo ng mga bananas. At kung hindi mo pa kadikit si host, pakidikitan naman para madagdagan din yung bananas ko. Balikan kita mamaya after my LS. Ayan, thank you so much for coming, Dragon LD15. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 11 na patamsak nyo guys. Salamat. Saka sa mga naglalaro ng hereng. Salamat guys sa mga pahereng-hereng nyo dyan. Ayan, hindi ko maipwesto tong bulaklak ko kasi
nagmanicure ako. Ayan, ayan. Para may bulaklak naman tayo. Ayan. Busy na naman ang mga tao sa susunod na okasyon sa ating padating na bagong taon ating salubungin. Ayan. Salubungin natin ang bagong taon, panibagong pag-asa, sabi nga nila. Ayan. Sana mawala na ang itong dinaranas natin ngayon para makausad naman tayo sa paghahanap buhay. Ayan. Dahil ang hirap na ang sitwasyon ngayon. Janelle Acosta, Mami Norms, nakita mo ba dalawang ninja ko, dinikit at tamsak ko? Alin doon, yung Dragon LG15? Janelle Acosta? Sa'yo ba yun? Thanks so much, Sisi Janelle, sa mga paninja-ninja mo dyan. Salamat, salamat. Uwi ako, Sisi, sa Pinas bukas. At masubukan ding mag New Year sa Pinas for how many years? Ngayon lang ulit ako makakapag New Year doon. Yung at AHG Acosta at Take Me to Your Heart. Take Me to Your Heart. Ayan. Okay. Salamat Sisi. Wow, have a safe trip, Mami Norm, sabi ni Janelle Acosta. Ayan, thanks so much, Sisi. Salamat. For how many years na 3 taon akong hindi nakauwi. Tapos nung last na nag New Year ako doon sa amin 2015. So 5 years ago. Mami Norms, pa-support naman, patamsak ng premiere ko po bukas. Iwan ng bakas, sabi ni Janelle Acosta. Ayan. Guys, patamsak naman yung premiere ni Janelle Acosta. Ayan, binaba niya ang kanyang premiere, guys. Patamsak naman. At matulungan din natin ang ating kapatid. Ayan. 173 pa lang yung bahay mo. Ayan, pang 16 na tamsak ako, Sisi. At saka idikit ko na rin itong ninja ko. Ayan. Dinikit ko na rin yung ninja ko, si Norma Moniz. Ayan. Lokana ka ba, Mami Norm, sabi ni Janelle Acosta, diba? taga Kwa, Pangasinan, Villasis. Diba, taga Bayang Bangka? Ayan. 173 na ang subscriber mo, Sisi. Batang-bata pa pala yung mo, bahay mo. Ang galing naman. Tapos nag-prepare ka na. Ayan. Iwin Gayam, nalipatak, Mami Norm, sabi. Sabi ni Jan, apay nalipata mo. Kat nagtutungtong tay ili ko, puro tay Ilocano. Diba?
Hindi ako makauwi, Mami Norms. Ang tagal nila binigay yung barangay acceptance. Saan? Barangay? Barangay acceptance ko po, sabi ni Janelle Acosta. Ano naman dito? ah, nag-upload ako ng nag-up ako ng BM online sa UEC, tapos yung Red Cross at saka yung trace, yung contact tracing, tapos ano pa yung isa, Oasis, OWA, ganun. Daming kailangan din. Ang hirap umuwi pagka ganito. Sa barangay namin, Mami Norms, para sa requirements para makauwi po. Saan ka ba, Sisi? Sa Manila? Sayang, masarap mag New Year sa probinsya. Tapos mahal pa ang pamasahe. Kung wala kang sasakyan, mag-aarkila ka. Hanggang ngayon, wala pa rin bus dyan. Diba ang hirap umuwi ngayon? Opo, Mami Norm, sabi ni Janelle Acosta, ayan. Kaya nga, mag-aarkila ka. Yung anak ko nga umuwi galing yes po, 3K po pamasahe, Mami Norm, sabi niya. Oh, mura. Yung anak ko noon 7K. Nag-arkila siya ng van hanggang Villasis, hanggang sa bahay namin from Alabang. Ayan, ang mahal. Tapos pinamerienda niya yung driver, tapos pinakain pa dun sa bahay namin. Ayan. Pag solo, Mami Norms, mahal po talaga. Oo, solo niya. Tapos may mga gamit din. Inaano ko nga pagka bumalik ako, siyempre galing akong Pangasinan, tapos papuntang airport. O di magkano na kaya yun? Sana all mahal. Siyempre mag-isa lang akong pupunta ng Manila, tapos iwan ko kung paano yung swab test na gagawin doon before daw na mag-flight. Hirap. Ang hirap yung ngayon, sitwasyon. Mami Norms, labas po ako. Manukli lang po ako, sabi ni Janelle Acosta. Sige, sige, sige. Sige na, ning. Agsuklikan. Thank you so much, guys, sa 4 million people in the house at saka sa 11 na patamsak nyo, guys. Thanks so much. Salamat sa mga andyan. Ingat po bukas, Mami Norms. God bless. Sabi ni Janelle Acosta. Ayan. Thank you so much, Naning. Salamat. Ingat ka din dyan. Ingat.
Silvers TV. Andyan lang. Thanks so much, Sisi Silvers TV. Happy New Year in advance. Ayan. Salamat, salamat. Silvers TV. At Janil Acosta. Hello sis. Sabi ni Silvers TV. Ayan. Janil. Hello daw. Sabi ni Silvers TV. Ayan. Silvers TV is still in the house. Thanks so much. Salamat Sisi. Maginaw na gabi. Ayan. Salamat guys sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi ulit. Ayan. Sa mga tatlong andyan na nakatambay, salamat po. Kumusta na si Silvers TV? May premiere ka ba? Para matamsakan dyan. Ibaba mo yung premiere mo para matamsakan natin. Ako hindi pa ako nakapag-edit. Marami nang nakabimbing video, hindi pa na-edit. Ang hirap kasi mag-edit, nakakatamad. Tapos may bantay. May bantay mga amo. I found a woman. Silvers TV, may pa-dot si Silvers TV. Ayan. Salamat guys sa tatlong pang andyan. Ayan, naka 25 minutes na tayo. Ang bilis. Bilis ng oras. Perfect tonight. Silvers TV, may pa-heart na 4. Ayan, thanks so much si Silvers TV. At andyan kang nagbabantay sa aking munting bahay. Ayan.
Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat guys sa pagbantay at pagsama niyo sa akin ngayong gabi. Dahil wala na daw tulugan. Wala nang tulugan. Pwede ba yun? Mr. GM, tamsakdan, Mama Norm, sabi ni Mr. GM, ayan. Thank you so much, Sir JC, for coming. Tapos na ba si Maria Lisa? Sir JC, tapos na ba si Maria Lisa na nag-LS? Thank you guys sa tatlong andyan. JC Von Malo, tamsakdan host, sabi ni Sir JC Von Malo, ayan. Lumabas na yung mga alagad ni Sir JC Von Malo, ayan. Mr. GM at Sir JC Von Malo, ayan. Thanks so much sa mga patamsak. Ayan. Kumusta dyan host? Sabi ni Sir JC Von Malo, ayan. Maginaw pa rin. Sir JC, kahit na pagka tanghaling tapat, maaraw, pero maginaw pa rin. Kaya ayan, hindi ko alam kung anong isusuot ko bukas na mag-flight kasi lalo naman sa loob ng eroplano ang ginaw. Ang hirap magkalkal sa bag pagka kaya kailangan yung suot mo talagang pang heavy na para wag ka nang magkalkal sa bag mo. Sabi nga ng ako, wag daw akong kakain sa airline, wag daw akong iinom, wag daw akong iihi, doon lang daw ako sa upuan ko. Ano ba? Grabe. Tapos ayan. Kasi para akong batang pinagsasabihan nila kung ano daw gagawin ko. Nakabiyahe ka na, Mama Norm, sabi ni Sir GC. Bukas sir, 11 yung flight ko. 11 AM yung flight ko bukas. Ayan, tapos mag-stay ako siguro ng Maria Lisa. Hi Mama Norms, Merry Christmas po sa lahat, sabi ni Maria Lisa. Maria Lisa, katatapos mo lang mag-LS, wag muna yan ang gamitin mo. Yung Ninja mo muna ang gamitin mo, Sisi. Ingat ka Mama Norms, have a safe trip, sabi ni. Tamsak po Mama Norms, sabi ni Maria Lisa. Ayan. Sis Maria Lisa, wag yan ang gamitin mo, yung Ninja mo muna katatapos mo lang mag-LS. Baka paluin ka ni Lolo. Ayan. Yung waray mo
muna ang gamitin mo, wag yung main mo. Si Maria Lisa, ingat ka Mama Norms, have a safe trip, sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan, thanks so much sir. Salamat. Ay, oo nga pala, no? Diniretso, hehe, sabi ni Maria Lisa. Ayan, tandaan mo yon, pagkakatatapos mo lang mag-LS, wag mong ipasok yung ano mo, yung main channel mo. Ayan, harang Ma'am Nor, sabi ni Waray Ninja. Ayan, thanks so much sa mga paharang-harang nyo guys. Salamat. Tamsak na din po. Hi po sa lahat, sabi ni Waray Ninja. Ayan, salamat sisi sa mga patamsak at mga paharang. JC Bonmalo, yan kasi wag diretso Waray, hahaha, sabi ni Sir JC Bonmalo. Ayan, kaya nga diniretso na agad. Hindi na napansin siguro, kaya ano, Waray Ninja, hahaha, sorry naman, excited po kasi. Excited saan? Maria Lisa, saan ka excited Maria Lisa? Mukhang meron akong hindi alam. Saan ka excited? 5 million people in the house, thanks so much. At saka sa 15 na patamsak nyo guys, salamat. Dito pa ako sa mga tumbay, mga Bombay. Dito pa ako sa mga Bombay, Mama Norms, harang, hehe, sabi ni Waray Ninja. Ayan, thanks so much sa mga paharang-harang nyo dyan guys. Salamat. Sabi ni Sis Perlita, wag na daw akong matulog. Grabe naman, wag nang matulog. Baka hindi ko naman na mahila yung luggage ko bukas pag hindi na ako matulog. May may 10 oras pa. Ayan, bukas andyan na ako sa Manila. Ayan, tamasakdan, sabi ni Juan Parsides. Thanks so much Sisi, salamat sa patamasak mo. Hi sis host, sabi ni Sis Juan Parsides. Ayan, Sir JC Bonmalo, hahaha, nako naman Waray, yan lagi sinasabi ko kahit before click think, sabi ko think before click, haha, sabi ni Sir JC Bonmalo. Ayan, you think first before you click, sabi ni Sir JC Bonmalo. Ayan, Juan Parsides, Merry Christmas po, sabi ni Sis Juan. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year in advance, Sisi Juan. Ayan, Waray Ninja, haha, oo na po Sir JC, haha, sabi ni Waray Ninja. Ayan, nasermonan ka tuloy. Nasermonan ka tuloy ni Sir JC. Ayan, ingat. Juan Parsides, wow. Ay, now na ba uwi yung sis host, sabi ni Sis Juan. Bukas Sisi, bukas ako mag-flight 11 AM. Ayan, JC Bonmalo, hahaha, at may pa heartdog si Sir JC Bonmalo. Ayan, Waray Ninja, oo nga Mama Norms, dami sinasabi, haha. Have a safe flight Mama Norms, sabi ni Waray Ninja. Ayan, thanks so much Sisi. Paano tayo magkikita? Puntahan mo ako sa sa hotel. Bawal daw sabihin yung baka mapalo din tayo, alam mo na yon. Ilang hours po biyahe po Manila, sabi ni Sis
Juan, ayan, 1 hour 45 minutes lang, Sisi, from Hong Kong to Manila, ayan. Renz Temple Vlog, naku, iniwan mo na pala ako, at Waray Ninja sabi ni Renz Temple Vlog, ayan. Waray Ninja, ay, bawal pala, hehe, naku, paano makarating yan sa amin, Ma'am North, sabi ni Waray Ninja. Kaya nga, Joanne Mercedes, saglit lang pala, sabi ni Sis Joanne. Yes, Sisi, malapit lang yung pagtawid dagat. Malapit lang dito, ay malapit lang yung Hong Kong sa Pilipinas. Ayan, mas ano nga mas matagal pa nga yung maghahatid kaysa yung magpa-flight, gano'n. Kasi nakarating na dito yung nag-flight, yung naghatid hindi pa nakarating. Ate Jiso, kanina pa kita tinatawag, umakyat si JC, wala na naman kayo din, sabi ni Waray Ninja. Nagmasahe na siya, nakita ko kanina yung sinabi niya na magmamasahe na daw siya. Kayo nga nang iwan sa amin, hehe, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Ayan, nang iiwan sila. Ayan, at iiwanan ko rin si Renz dito. Hindi siya nakipagkita sa akin nung linggo. Ayan, hindi niya pinatikim sa akin yung bibingka niya. Ay, thanks so much Sisi Joanne Mercedes. May baon pa ako. Salamat. Ayan, guys, please support our super chatter for tonight. Sis Joanne Mercedes, ayan. May pakulay-kulay si Sis Joanne na naghahagis siya ng puso. Ayan. Thank you so much Sisi Joanne. Salamat sa pakulay. Waray Ninja, haha. Inindian ka din ni Ate Renz, Mama Norm, sabi ni Waray Ninja. Haha, di ko nasilayan ang kagwapuhan ni JC, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Waray Ninja, ganyan ka pala Ate Renz, ha? Mahilig ka mang iwan, haha, sabi ni Waray Ninja. Renz Temple Vlog, ikaw nga yan, host. Nagtatago ka sabi ni Renz Temple Vlog. Andito nga lang ako sa bahay, nag-iimpake. Yun para series, hehe, ingat po sa biyahe. Bukas Sisi, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much Sisi Joanne. Ingat din, ingat. Hindi naman tayo pwedeng magkita-kits. Ayan, Waray Ninja, ayan, kasi kami na lang nag-uusap doon, dalawa, haha, sabi ni Waray Ninja. Hahaha, nagtatago ka daw, Mama Norms. Hindi ako nagtatago, talagang super busy lang. Anong oras na ako lumabas nung 25? Kasi nga nag-iimpake, tapos naglilinis, tapos ngayon maghapon na naglinis ako. Kasi nga magcha-Chinese New Year, wala ako, kaya lahat pinakuskus. Lahat ng mga sopa, pinalitan ko yung cover, tapos yung mga bedsheet nila, kortina, ayan. Kaya ang dami kong nilabhan kanina, nakasampay lahat dyan. Ewan ko kung titiklopin yan, kasi hindi pa tuyo. Ayan, sis host, baba na muna, may antok na din kasi napagod maglaba kanina, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much Sis Joanne. Salamat sa pagdalaw ulit at saka sa pakulay mo. Thanks so much. Ingat Sisi. Good night everyone, sabi ni Sis Joanne. Ayan, good night. Waray Ninja, hehe, sabi ni Waray Ninja. Renz Temple Vlog, tinawag mo sana ako, tinulungan kita mag-impake para pati ako nilagay mo sa bagahe mo, sabi ni Renz Temple Vlog. Ay, kung pwede lang sana. Ang hirap naman, hindi naman pwedeng magpapasok.
Rin Simple Vlog para makauwi naman ako, sabi ni Rin Simple Vlog. Ayan, malapit ka na rin makauwi. Oray Ninja, ganda ng kuko ni Mama Norms at Terence. Pang mayaman pula ang nail polish. Ayan, Chanel yan. Chanel yung nail polish ko. Naki-nail polish ako sa nail polish ng alaga kong matanda. Ayan. Para ninyo, haha, okay. Kasyang-kasya yun si ate rin sa malita mo, Mama Norm. Saka sabi niya, oo, pag pag nakaupo. Real Simple Vlog at Oray Ninja, baka maipit mga kuko ni host. Kaya mapula. Ayan. Hindi naipit. Talagang kinuskus ko rin kasi nga wala man lang kaya kinulayan ko rin. Ayan, kakulay ng aking damit for tomorrow. Ayan. tawang tawa si Maria Lisa sa kuko ko. Tapos yung mga daliri talagang ang dami ng wrinkles. Matanda na talaga diba? Napaso pa ako. Ano ba yan? Akala ko hindi ako magluluto kanina ng dinner nila. Yun pala, nagpaluto. Kasi marami pang mga karne at saka beef doon sa ref. Pinaluto niya lahat. Tapos, ipapainit na lang daw niya. Ay, nako. Napaso tuloy ako. Dami pa baon sa'yo, Mama Norm. Sabi niya, wala nga. Walang pabaon. Yung yung pagkapasok ko, tapos yung pagod kong naglinis, naglaba, ayan, nagkuskus ng mga floor. Ayan, yung mga pabaon nila, pero di man lang ako binigyan. Hindi pa ako pina-advance ng sahod ko, kaya naiinis ako. Siya naman ang may gustong pauwiin ako, tapos di man lang ako binigyan. I mean, ang pagod yung pakuskus at paso mo, yun pabaon sa'yo, sabi ni Waray Ninja. Oo, sisi, grabe naman sila. Koripot. Rinse Temple Vlog, sana all makauwi na, sabi ni Rinse Temple Vlog. Ayan, panahon ko ngayon, panahon mo rin pagdating ng panahon. Ayan, diba? Panahon ang pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Ayan, pakanta tuloy ako. Ang hirap nga. Ang hirap. Ang dami kong mga pinilapang mga forms sa online. Puro online. Tapos pagka nilid mo yung isa at babalikan mo, mawawala. Tapos umpisa ka ulit. Oo nga, nak, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Napakanta tuloy ako. Uwi ka na din, Ate Ring, sabi ni Waray Ninja. Ayan, kung pwede nga lang lumipad every month lilipad ako. Nako, ang hirap. Kung hindi lang kailangan ng pera, hindi na ako babalik. Nahirapan na rin ako dito. Waray Ninja, kung pwede lang sana. Ayan, kung pwede lang sana. Ano na naman kaya yung paano kaya kantahin yon? Kay Jaya na naman yata yun. Kay Jason na naman yung kanta na yon. Kung pwede lang sana. O kay Jason pa rin.
Kaya nga, no, haha, sabi ni Waray Ninja. Ren Simple Vlog, ako din, sawang-sawa na ako dito kay Dragona. At least, siya lang ang pinagsisilbihan nyo dyan. Dalawa pa kayo. Oh, saan ka pa? Ha, baguhan. Bugahan mo na din si Dragona ate. Bugahan mo na din si Dragona ate. Sabi ni Waray Ninja. Anong ibubuga niya? Usok. Thanks so much sa 4 na milyong andyan pa rin. Ayan, naka 50 minutes na tayo. Ayan. At magwa 1 hour lang tayo guys. Kasi nga kailangan kong matulog ng maaga. Baka hindi ako magising. Apoy, ay mahirap na. Hindi masunog na. Apoy, mama no, sabi ni Waray Ninja. Masunog na. Nako, talo ako. Wag na, hahaha. Sabi ni Ren's Temple Vlog. Ayan. Ang hirap ngang ang hirap ngang labanan tong mga amo. Sinabihan pa ako na yung 21 days na pag-stay ko daw sa hotel, walang bayad, wala akong sahod. Joke lang ate Jeso, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Kaya ewan ko. Paano ba? Oo nga mama Norms, mag beauty rest ka kasi uuwi ka na, sabi ni. Hindi nga makapag beauty rest kasi maraming iniisip. Isip grabe sila, sabi ni Waray Ninja. Yun daw ang protocol ngayon dito. Ewan ko kung pero pagka nakalabas na ako doon sa titirhan ko ng 21 days, pupunta ako sa consulate, magtatanong ako. Hehe, yun lang, sabi ni Waray Ninja. Magtatanong ako kung paano yun, kung totoo ba yun na walang bayad. Sila naman ang nagpa-uwi. Kahit man lang yung 2 weeks lang ang bayaran. Salamat guys sa 4 na milyong andyan pa rin. Ayan. Naka 52 minutes na tayo guys. Ayan. 10 minutes lang para ilampas ko lang ng 2 minutes para 1 hour. So ayan, malapit na tayo guys. At malapit na rin tayong lumilipad na pati isip ko. Excited excited. 5 billion people in the house. Thanks so much. Ayan guys. Magparamdam naman kayo. Okay po, Mama Norm, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Yung 5 million na andyan, sino-sino kayo guys. Magparamdam naman kayo para may makausap kami ni Marlisa at saka ni Ren's Temple Vlog. Ayan. Ingat ka po bukas. Ingat, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Thanks so much, Sisi. Mr. GM, ayan, is still in the house. Nagparamdam si Mr. GM. Bakit? Hindi nakikisali sa mga usapang babae. Sir GC, Von Malo, ayan, paano kaya tayo magkikita-kits? Naku, si Waray host, sabi ni Mr. GM. Ayan. Hehe, nakikinig lang.
Nakikinig lang siya, Mama Norm, sabi ni Horay Ninja. Kaya nga, bakit na naman? Bakit daw? Ano bang ginamit mo kanina, Sis Maria Lisa? Laptop ba yun? Dun, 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 dun. 5 million people in the house. Thank you so much po. Dun, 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 dun. StreamYard po, Mama Nurse. Phone lang po. Kala ko nakalapi ka. Sana all may lapi, ano? Gusto ko rin, bumili ng lapi. Pero baka hindi ko alam operatin. Baka hindi ko alam ang pipindot-pindutin ko. Pag-aralan ko muna sa sa lapi ng anak ko. Ora Ninja, ngayon nga lang po ako nakapasok doon. Dati hindi po ako nakapasok doon eh. Yung yung pwede nang magpaakyat doon. Kaso hindi po ako makapaglagay ng jacket. Ay, bakit? Oo nga, Mama Norms. Kakasyunga. Kakasyunga. Sabi ni Oray Ninja. Ayan. Paano kaya yung yung magbaba ng hagdan, ganon? Diba? Yung sinasabi nila Manang. Magbaba ng hagdan. Sa na lang, sa New Year ko siguro i-premiere yung mga videos nyo. Di pa rin nagbibigay si Manang eh. Madali lang magbaba, Ma'am Nurse, sabi niya. Magbaba ng hagdan. O magbaba ng iba naman yata yung sinasabi mong madali lang magbaba. Madali lang ibaba. Tinuruan lang naman ako ni JC. Hehe, sabi. Okay. Buti naman may instructor ka. Opo, hagdan, sabi ni Horay Ninja. Ayan. Kala ko iba yung sinasabi mong ibaba. Hagdanan po, Ma'am Norsi, sabi ni Horay Ninja. Ayan. Joke. It's a joke. Ayan, 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa mga andyan. Mr. JM. Ako ba waray? Mabilis ako magturo sa babaan. Baka iba na namang babaan yan, Sir JC. Hindi na yon hagdan. Sa bagay, yung ano ba yun? Yung ibababang hagdan na yon hindi na dapat ituro, Sir JC. Kusa na yon bababa pagka na. Ayan, natatawa na si Waray Ninja. Buwang, sabi niya. Perlita Ventura, tamsak host, sabi ni Sis Perlita Ventura. Salamat sa patamsak. Madel Cruz, tamsak dan host, sabi ni
Madel Cruz, ayan. Waray Ninja, oo naman. Oo, Mama Norms, magaling nga siya magturo, haha, sabi ni Waray Ninja, ayan. IT siguro si ano. Hi, Ate Madel, sabi ni Waray Ninja, ayan. Waray Ninja, iniwan mo kami kanina, Ate Madel. Umakyat si JC, wala na kayo dun, sabi ni Waray Ninja, ayan. Mr. JM, haha. Tawang-tawa ako sa'yo, Mama Norms. Bakit naman, Sir JC? Madel Cruz at Waray. Bumalik ako sa live mo tapos na agad. Busy lang ako, sabi ni Madel Cruz. Ayan. Waray Ninja, nilayasan nyo si JC, hehe, sabi ni Waray Ninja. Hahaha, Mama Norms. Mapalo ka ni Lolo dyan. Pinagsasabi mo dyan. Bakit? Wala naman akong sinasabi na ano, hindi maganda. 'Di ba? Natawa nga si Sir JC, 'di ba Sir JC? Oo, one hour lang din ako nun. Lumampas nga kami ng 30 minutes, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Ayan, mukhang mapapalampas din ako ah. Kasi nagdatingan kayo. Waray Ninja, hahaha, sabi ni Renz Temple Vlog at JC Bonmalo, PM is the key, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, kanina ko pa nababasa yon sa ano, pati si Manang, sabi niya, PM is the key. Ano ba yun? PM is the key. Wala yata akong kaalam-alam ah. Waray Ninja, kawawang lolo. Di nakakaintindi, haha, sabi ni Waray Ninja. Eh, malay mo kung may mga ano dyan. Ayaw naman yan, Ate Rins, yung pa-PM mo dyan, sabi ni. Ayan na naman yan, Ate Rins, yung pa-PM mo dyan, sabi ni Waray Ninja. Ayan. May pa-PM kayo. Kaya pala, PM is the key. Ayan. Ha ha ha. Pamain, Ate Jiso, sabi ni Waray Ninja. Perlita Ventura, ulyanin si Lolo. Ayan. Ulyanin daw si Lolo kasi nga nag-LSC si Perlita ng 12 hours ba yun? Si Perli? Nag-LS siya ng 12 hours tapos 1 hour lang ang binigay ni Lolo. Grabe. Waray Ninja. Oo, Mama Norms. PM is the key. Word of the day. Ha ha ha. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Yes. 12 hours. Ayan. 12 hours ang silent LS ni Sis Perlita. Ano. Tapos 1 hour lang ang binigay ni Lolo. Ayan. Wahaha, Ate Perlita. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Rin Simple Vlog. Bawal ang dalawahan at Waray Ninja, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Dalawahan o salawahan? Ano yun? Dalawahan ng meron kayong mga sekreto dyan. Ate Jeso, haha, sino ba nagdalawa dyan? Haha, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Perlita Ventura, last time binigyan ako ni Lolo 54W8, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Pero binawi niya ngayon. Isang oras lang ang binigay sa'yo. Kaya ano, namalikmata na siguro. Akala niya oo, Mama Norms, may pa-PM na sila. Di tayo sinasali. Bakit naman? Ha ha ha, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Buti pa sila may pa-PM na. Ayan, Waray Ninja. Ayan, may pa siya. Anong sticker yan? Hindi ko alam yung mga sticker nyo, yung pa heartdog lang at saka peace ang alam ko. At saka
Ah, antok na ako guys. Waray Ninja. AM na lang. AM na lang tayo. Mama Norm saka sila PM. Oo. AM tayo para maagang maaga. Madam Moray, bakit wala ka na live? Meron. Katatapos lang niya. Si si Maria Lisa. Si Sperly. Katatapos lang niya. Kaka-live ko lang kanina Ate Perlita. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Yung nga. Hahaha. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Nag-live siya kanina, Sis Pearly. Katatapos lang po kanina, ate, hehe, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Baka si naman, ang tawa ka dyan, ate rin, sabi ni Waray Ninja. Ayan, Mr. GM, still in the house. Ay, sorry, Madam Waray, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, si Bibi ang wala. Madam Dimple pala. Ayan. Si Madam Dimple, Madam Renz Dimple ang hindi na nagla-live. Yun nga, hindi pa ako sinasagot eh. Waray Ninja, Mama Norms, AM na lang tayo, sila PM, haha, sabi ni Waray Ninja. Oo. Hayaan mo silang mag-PM na dyan. At AM naman tayo. Hehehe, okay lang po, sabi ni Waray Ninja. Renz Temple Vlog at Perlita Ventura. Halo po, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Ang tinatanong ni Sis Perly, Renz Temple, pagkatapos daw ng Grand LS, hindi na pwedeng mag-live. Hindi na pwedeng mag-LS. Busy pa, try ko mag-LS bukas. So pwede. Akala ko pagkatapos ng Grand LS, hindi na pwedeng mag-LS ganon. Puro upload na lang videos. Pwede pa rin pala kahit na naka Grand LS na. Bakit naman po, sabi ni Waray Ninja. Kasi nga 'di ba si Manang pagkatapos ng Grand LS niya hindi na rin siya nagla-live. Tapos si Renz naman pagkatapos ng ng Grand LS niya, hindi na rin siya nagla-live. Pwede hahabi silang akit, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. May ganun ba, Mama Norm? Sabi ni Waray Ninja. Hindi ko nga alam kaya ako nagtatanong. Kasi biglang nag-stop si Manang nung pagkatapos ng Grand LS niya. Tapos pati si Renz nung pagkatapos ng Grand LS niya, ilang araw bago siya silent ba yun noon? Pwede yun, Mama Norms, kasi busy na sila, pahinga lang sila. Okay. Haha, antokers yun si Shaolin Itik, lagi natutulog kaya di nakaka-LS, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, siyempre nagpapahinga kasi nga di ba mataas na yung dosage niya, sabi niya. Hahaha, sabi ni Waray Ninja. Ayan guys, matulog na tayo. At itutuloy natin yung kwentuhan bukas. At para bawal ang gadget kay Shaolin Itik kasi yung radiation bawal sa kanya. Hindi naman niya hahawakan, di ba? Malayo naman siya. Kailangan ilayo lang niya yung phone sa kanya. Wag lang niyang hahawakan. Waray Ninja, oo nga, Ma'am Nurse, pahinga ka na po, sabi ni Waray Ninja. Ayan guys, thanks so much. Oo nga pala, sabi ni Waray Ninja. Ayan, Marilisa, Renz Temple Vlog, Perlita Ventura,
Sir Jesse Bunwalo, thanks so much. Ayan, ayan. Good night na. Good night na tayo at matulog na tayo. Anong oras na? 11:20 in the evening. Ayan guys, salamat. Salamat sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Thank you Margalisa. Mag-beauty rest ka na Mama Norms. Mag-beauty rest na tayong lahat para masaya, di ba? Ingat po bukas. Happy safe flight, sabi ni Waray Ninja. Ayan, thanks so much Sisi. Salamat, salamat sa mga pabaon nyo. Night po sa lahat, sabi ni Waray Ninja. Thank you Mama Norms, sabi ni Mr. GM. Ayan, bye bye. Kumakain ako ng Mr. Chips. Bye bye. Love you all guys, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. Okay, akala ko 28 pa uwi mo. Walang booking yung 28 Renz, kaya inurong ng 27. Kaya bukas na. Uwi na. Okay guys, thanks so much. Goodbye. Good night everyone. Love you. Bye bye.